Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Lucio. Taong 1980, Iloilo. Lucio! Lucio! Napakain mo na ba yung mga alagang baboy sa likod? Wika ni Lolo Ismael habang hinahanap ang apo. Lucia! Ay, lente na bata ito, oo. Nasa na ba yung batang yon? Ang aga-aga, nasa lamierda na naman ata eh. Muling wika ni Lolo Ismael. Nagbuntong hininga ang matanda ng hindi matagpuan ng apo. Dalawa na lamang silang nakatira sa simpleng tahanan sa bandang dulo ng barangay. Halos hiwalay na ito sa mga kabayan. Dahil si Lolo Ismael ang nagpasyang manirahan doon. Meron naman silang tahanan sa bandang sentro ng lugar. munit ayon ng maglolo dahil maingay. At ang kabuhayan nila ay babuyan at manukan. Konti na lang konti na lang lagot ka sa akin, bayawa ka. Siguradong masarap ang ulam namin mamayang gabi pag natiklo kita. Konti pa. Ito na, ito na! Uwi ka ni Lucio, habang nakatago sa damuhan. Hinihintay niya na may mahuling bayawak ang nakalatag na bitag. Ngunit dahil pasaway ang bata, mga buhay na manok ang ipinapain niya na lagi namang kinakagalit ng lolo. Oh, ayan o! Uli ka! Akala mo may iisahan mo ko uli ah? Ulam ka mamaya. Marami na akong manok na naipuhunan sa iyo eh. Siguradong matutuwa si Lolo kapag dinala kita sa bahay. At alam ko din na ikaw yung kumakain sa mga alaga namin gabi-gabi. <laughs> Ngayon, ikaw naman ang kakainin namin. Mwika ni Lucio Ulila na sa mga magulang ang bata. Nalunod sa ilog ang nanay habang naglalaba sa hindi maipaliwanag na daylan. Ang tatay naman ni Lucio, dahil sa pagkawala ng ina, nalulong sa paglalasing at hindi katagalan, namatay dahil sa sobrang pag-inom ng alak simula noong limang taon pa lamang si Lucio. Si Lolo Ismael na ang nakagis na niyang magulang. Woo! Makauwi na nga. <laughs> Nang maumpisa ng katayin to. Aba, masarap to sa gata ah. Ilang taon na mula nung uli kaming makatikim ng karni ng bayawak eh. Siguradong masarap to. Naglakad pa uwi si Lucio at masayang bitbet ang bitag. Nasasabik na itong matikman ng huli. Magaling magluto si Lolo Ismael ng mga putahing mula sa bayawak o sawa o kahit anumang mabangis na hayop na maaring mahuli sa gubat. Kilalang kusinero si Lolo Ismael na dinadayo pa ng mga kilalang tao kagaya na lamang ng mga kapitan ng barangay para lamang magluto sa mga handaan at salo-salo. Walang kahit sinong nakakagaya sa lasa ng mga niluluto ng matanda at siguradong hahanap-hanapin ng sino mang makakatikim. Isa din ito sa kabuhayan ng maglolo. Bagamat minsanan lang namang mangyari, tiba-tiba naman ang kita. Nakakapag-uwi pa sila ng karne na pabaon sa mga handa dadayo sila at pagkatapos. Bukod sa bayad ay may iuwi pa silang ulo ng baboy, hita ng baka, mga native na manok at sari-sari. Lolo! Lolo! Tignan niyo yung dala ko. Gusto ko nang ginataan ito ha. Masarap po yung luto nyo eh. Uwi ka ni Lucio. Habang pilit na itinataas ang kulungan ng bayawak. Ay nakopelde! Nakumbata ere oo. Ang aga-aga nasa gubat ka na naman. Napakain mo na ba yung mga baboy? Tanong ni Lolo Ismael. Opo Lolo, kanina pa. Sarap na sarap nga sila eh. Pati yung mga manok, napakain ko na din po. At yung mga pato po, maligo na. Lolo, Lolo tignan mo yung nahuli ko oh. Sakto to hanggang pang-ulam kinabukasan. Nguwi ka ni Lucio, na naglalakad papalapit sa lolo na nagsisiga ng dahon. Ayaber, patingin nga ng bayawak mo. Aba, mataba ang isang to ha. Ito yata yung dumadali sa mga manok natin kapag gabi. Mas mainam apo, linisan mo na yan. Nang maihanda ko na para mailoto, magkayod ka din ng tatlong nyog at magpit-pit ng loya. Mamaya, susunod na ako sa kusina. Tugon ni Lolo Ismael Makalipas ang isang oras ay pumasok na si Lolo Ismael sa kusina. Losha, apo, naihanda mo na ba yung mga kakailanganin ko? Wika ni Lolo Ismael. Ngunit tahimik si Lucio. Ano pang ginagawa nitong batang to? Nabingin na yata eh. Lucio! Nagsabi ko nasa na ilulutuhin natin. Ano na? Tanong ng matanda. Ah, uh, Lo. Masarap tong papaya. Ito na lang po yung kainin natin. Balita ko. Mainam to sa may sakit sa mga kasukasuan. Bagay po to sa inyo, tumatanda na po kayo eh. Tugon ni Lucio. Eh, pilyo tong batang tong tum tumatanda na. Eh, anong papaya? Nasaan yung nahuli mong bayawak? Akala ko ba, gusto mong makatikim ng gatang karne? Amin na nang maluto na. To, sasabihan pa akong matanda. Tugon ni Lolo Ismael. Ah, uh, eh, lo, pinakawalan ko po yung bayawak eh. Ano? Eh, bakit mo pinakawalan? Eh, kasi lo, nung kakatahing ko na, kawawa naman po eh, bigla pong lumuwa yung mata. Umiiyak po ba talaga yung mga yun? Nawa po ko kaya pinakawalan ko na lang eh. Pero nahiwa ko naman po papaya. Lagyan na lang po natin ng tinapa lolo. Bagay po sa kasukasuan nyo eh. <laughs> togo ni Lucio. Labis ang pagtataka ng dalawa. At kahit na kumakain na ng pananghalian, ito pa rin ang pinag-uusapan nila. Sa tagal na nangangaso ni Lolo Ismael noong kabataan, Ni minsan ay hindi pa niya nakita na lumuha ang bayawak. Nagdaan ng maghapon. Nasa kulungan ng mga alaga si Lucio at nagpapakain ng baboy. Meron siyang nakitang babae sa kabilang bakuran. Nakatitig lamang sa kanya at hindi gumagalaw. Ipinagpalagay ni Lucio na baka bibili ito ng mga manok o itlog ng pato. Nilapitan ito ng bata. Tinanong kung ano ang pakay. Bagya namang yumuko ang babae nang makitang naglalakad papalapit sa kanya si Lucio. Ate, magandang hapon po. Ano pong kailangan nyo? Bibili po ba kayo ng itlog ng pato? Meron pa naman po dito. Ilan ho ba yung kailangan nyo? Tanong ni Lucio. Magandang hapon din sa'yo. Hindi ako bibili. Sino yung kasama mo sa bahay? Tanong ng dalaga. Nakayuko pa rin ito at hindi tinitignan si Lucio. Ah, si ano? Si Lolo Ismael po. Kaso nasa bayan po siya ngayon. May pinuntahan lang. Pero mamaya po babalik na rin yun. Tugon ni Lucio. Ganun ba? Ah, uh, pwede ko ba siyang antayin sa loob ng bahay niyo? May kailangan lang akong sabihin sa kanya. Tugon ni Minerva. Ayos lang naman po. Pero hindi na po mahilig sa babae yung lolo ko ha. Ah. Mamaya po nandito na yon. Ikot lang po kayo sa bukana. Bubuksan ko lang po yung trangkahan. Tugon ni Lucio. Dumerecho siya sa pintuan para pagbuksan ng dalaga laking gulat ng bata. Naroon na ito sa trangkahan at nag-iintay sa kanya. Oh, ang bilis naman itong nakapunta dun sarap. harap. Tumakbo ba siya? Bago ko tumalikod, naglalakad lang yun na. Wika ka ni Lucio sa sarili. Nagtataka man ng bata ay pinagbuksan niya pa rin ito ng trangkahan. Dahil napakahinhin namang kumilos ng babae. Hindi na nag-isip pa nang kung ano si Lucio. Matanong ko lang po, ano pong kailangan nyo kay Lolo? Saka, paano nyo siya nakilala? Tanong ni Lucio. Basta may kailangan ako sa kanya. Matagal ko nang kilala ang Lolo mo. Tugo ni Minerva. Inalok siya ni Lucio ng kape. Tubig na lang? hindi ako masyadong nagkakape. Ano nga palang pangalan mo? Tanong ni Minerva. Nagpakilala naman ang bata sa dalaga. Ako naman si Minerva. Kayong dalawa lang ba yung nakatera dito sa bahay niyo? Tanong ng dalaga habang iniikot ang tingin sa buong tahanan. Biglang dumating si Lolo Ismael kasama ang alagang aso. Tumahol ang alaga. Tila galit na galit kay Minerva. Magandang araw po sa inyo. Wika ni Minerva. Lolo, mano po. Si Minerva nga po pala. May isa daw po sa inyo kaya pinapasok ko para dito na lang po kayo antayin. Wika ni Lucio habang walang pagtigil sa pag-angil ang asong sipute. Oho, sinadya ko ho talaga kayo. Inutusan po ko ng lola ko eh. Mula po ko dyan sa kalapit na barangay. Magdadaos kami ng kaarawan ng lola ko. Magno 90 anyos na po siya ngayong darating na biyernes. Balita po sa barangay, magaling daw po kayo magluto eh. Kayo po yung napili ni lola na magluto sa karawan niya. Papayag po ba kayo? Huwi ka ni Minerva. Ah, ganun ba? Eh, pwede ko bang malaman kung saan barangay? At kung sino ang lola mo? Tanong ni Lolo Ismael. Ah, uh, hindi ko po alam kung kilala niyo yung lola ko eh. Aida po ang pangalan niya. Tatanggapin niyo po ba yung paanyaya niya sayo? Nakanda na rin po yung mga gagamitin. Pati na rin po yung sariwang karne. Kayo na lang po yung kulang. Sa hindi malamang daylan, nakaramdam ng panlalamig si Lucio nang makita ang itinang ng dalaga. Kung papayag ho kayo, nandito na po yung paunang bayad para sa serbisyo nyo. Yung kabuan, kapag natapos na lang po yung, yung handaan wika ni Minerva. Nag-iisip ang matanda kung tatanggapin ang alok ng babae. Hindi niya ito kilala. Hindi pa siya nakakapunta sa nabanggit na barangay. Subalit dahil na rin sa wala naman silang gagawin sa darating na biyernes, tinanggap ng matanda ang alok. Dagdag din ito sa kita nilang maglolo. O siya, sige tatanggapin ko ang trabaho pero isasama ko ang apo ko bilang alalay ha. Hindi ko kayang mag-isang magkatay at magluto. Tugon ni Lolo Ismael. Maraming salamat ho. At saka, matutuwa si Lola. Kung pagpatay naman ho, wala po kayong aalalahanin. Iaabot na lang po namin sa inyo yung mga karne. Mga chewin ko na po ang bala sa pagkatay tugon ni Minerva. Ah, ganun ba eh ha? Ay mabuti naman. Mas mapapadali ang pagluluto ko. Teka, paano kung pumun? Hindi na ituloy ng matanda ang pagsasalita. Susunduin ko po kayo pagdating ng biyernes. Sa kakawayan na tayo dadaan na para mas mabilis yung pagpunta sa amin. Tugon ni Minerva nagulat si Lolo Ismael dahil tila nahulaan na ng babae ang itatanong ng matanda. Matapos maiabot ang sobre na may lamang pera, tumayo na ang babae at nagpaalam. Una na ho ako ha. May dadaanan pa po ako sa bayan eh. Ah, ano daw? Gabi na po ah. Paano ka po niyan? Saan ka po dadaan? Paano ka uuwi? tanong ni Lucio. Ngumiti lang si Minerva at mabilis na naglakad palabas ng bakuran. Noon pa lamang natigil ang pagtahol ni Puti. Opo, magtimpla ka ng kape at pagsaluan natin tong tinapay na bigay sa akin sa bayan. Ay eh masarap to kahit gabi na eh. Kulang yung pambayag nila sa mga kinuwang itlog. Kaya binigyan na lang ako ng tinapay. Bukas ha, Bigyan mo din yung mga alaga nating pato. Wika ni Lolo Ismael Sige po, Lolo. May tsokolate kong pinakulo eh. Gusto nyo, yun na lang po yung inamin natin. Tugo ni Lucio sabay punta sa kusina. Dalawang araw bago mag-Biyernes, masayang nakatingin sa sobre ang matanda. Tila galante ang pagsisilbihan dahil malaking halaga ang inabot sa kanya. Hanggang sa sumapit na ang araw ng biyernes, naghihintay na ang maglolo sa labas ng tahanan. Ilang sandali pa, biglang dumating si Minerva. Magandang umaga ho. Nakahanda na po ba kayo? Tanong ni Minerva. Dinala ni Lucio ang mga gamit na kayang buhatin isinuot rin niya ang kwintas na perlas. Ito yung niluwa ng bayawak nang pakawalan niya ito. Kaso nga lang, hindi niya ito sinabi sa lolo. Iniisip na baka pagalitan siya at ipatapon. Kagaya na lamang ng pinatuyo niyang buto ng sawa na balak niya sanang gawing kwintas. Lo siya pa, naisara mo na ba lahat ng pinto sa bahay? Pakawalan mo si Pote ha paglabas namin ni Minerva ng bakuran. Nang mabantayan niya yung mga alaga natin. Opo lolo, ako na pong bahala. Nang matapos ay naglakad na silang tatlo sa kakawyan. Isang oras silang naglakad bago marating ang kalsada. Doon sila nagabang ng masasakyan. Ate! Layo ng bahay niyo ah. Marami bang bisita doon? Tanong ni Lucio. Oo. Nandun yung ibang kamag-anak namin mula sa iba't ibang lugar. May iilan ding taga roon na nakumbida namin. Tugo ni Minerva. Tahimik lang si Lolo Ismael. Yakap nito ang mga kagamitan sa pagluluto. Nakalagay ito sa kakaibang lalagyan na sa balat ng hayop. Pinagmamasdan lamang nito ang dinadaanan. Makalipas pa ang ilang oras, naroon na sila sa barangay ni Minerva. Pagbaba pa lamang ay pinagtingin na na sila ng mga taga roon, lalong-lalo na si Minerva. Papasok pa sila sa makipot na alasada pagkarating sa eskinita, namangha ang matanda nang makita ang malaking tahanan. Dalawang palapag at may malawak na bakuran. Kagad silang pumunta sa kusina. Nagbilin si Minerva na doon lamang sila mananatili. Iaabot na lamang ang mga karne na kasalukuyang kinakatay sa likod ng bahay. Lolo Ismael, dito lang po kayo ah huwag kayong lalabas. Iutos nyo na lang po sa pinsan ko yung mga kakailangan ninyo. Ikaw naman, Lucio. Huwag kang gagala sa labas, ha? Dito ka lang sa tabi ng lolo mo. Pagkatapos ng handaan, susunduin ko uli kayo para ihatid sa bahay nyo. Medyo magulo yung mga kamag-anak namin, eh. Kaya kapag merong kayong narinig na sigawan, huwag yung papansinin, eh, ha? bilin ni Minerva. Sabay sarado ng pintuan sa kusina. Lolo, ang higpit naman nun. Gusto ko pa naman sanang maglakad-lakad sa malaking bahay. Ayaw tayong payagang lumabas. Wika ka ni Lucio. Eh, normal lang yan na po sa mga mayayamang pamilya. Ayaw nilang nagahalo ang mga panauhin at mga servidor. Kaya ikaw, huwag kang lalabas. Eh baka magalit sa'yo si Minerva. Tugon ni Lolo Ismael. Nagumpisa ng maghiwa ng mga rekado ang Lolo. Subalit tila kulang ang mga sangkap. Walang bawang. Walang luya. Walang asin. Tinawag nito ang pinsa ni Minerva sa kusina na inaayos ang mga karne. Eho, nakalimutan ata ni Minerva na bumili ng asin, bawang, loya. Sa kasamaan mo na rin ang kalamansi. Pwede bang makisoyo? Tanong ni Lolo Ismael. Tunyo ang pangalan ko. Hindi po talaga kami nag-aasin. Masama po sa bato. Meron namang panimpla dyan eh. Yan na lang po yung gamitin nyo bawal din ho sa bawang ang donya sa bahay na to. Kaya lahat ng puta eh, wala talagang bawang. Hindi ba kayo nabisuan ni Pinsan? Uwi ka nito nyo. Ah, ganun ba? O oh, sige, ayos lang. Reremedyohan ko na lamang ang templa ng Lolo Toel. Ah, nga pala eh ho. Nakita ko may alak don sa labas ha. Eh pwede bang bigyan mo ko ng kaunti? Nauuwaw ka, Sir Cor. Wika ni Lolo Ismael. <laughs> o oh, sige ho. Walang problema. Lalabas lang po ako at kukuha ng maiinom. Pero wag na wag kayong lalabas dito ha. Ikaw utoy, dito ka lang ha. Tugon ni Tonyo. Lumabas ang pinsa ni Minerva upang kumuha ng inumin habang abala na naghihiwa ng mga rekado ang maglolo. Isang oras na. Hindi pa rin bumabalik si Tonyo. Abang tagal naman nun oh. Kanina ko pa gustong uminom eh. Nalunod na yata sa akin o kuwang alak eh. Natutuyo ang ako ng lalamunan. Joshua pa. Hey, silipin mo nga kung nasan si Tonyo. Kulang na rin yung mga karne. Eh sabihin mo ikaw na ang kukuha ng inumin. Tapos, kumuha din siya ng mga karne. Mas mainam kung yung hiwa maliliit, ha? Para hindi masyadong mapurol yung kutsilyo ko. Uwi ka ni Lolo Ismael. Sinunod naman ni Lucio ang utos ng Lolo. Munit imbis na silipin lamang, lumabas ito ng kusina hinanap niya ang pinto papunta sa harap ng bahay kung saan makikita ang mga inumin. Ba naman to? Saan kaya dito yung labasan? Ito kasing tonyo na to eh. Inumin lang yung kukunin, inabot pa ng ilang oras. Ay nako! Nang makita ang pintuan, inakala niyang ito ang daan papunta sa bukana ng bahay. Munit ito pala ang papunta sa likod ng bahay kung saan ang sinasabi ni Minerva na kinakatayan ng mga karne. Patay. Maling pinto yata'y nabuksan ko ah. Ayon nata, palikuran. Magbabanyo nga muna ako. Uwi ka ni Lucio. Namutla siya sa nakita. Teka. Bakit? Bakit may mga nakakadenang tao? Uy manong, bakit kayo nandyan? Tanong ni Lucio sa taong nakakadena. tulogan mo kami. Hindi ko alam kung bakit kami nandito eh. Nakinom lang ako ng tubig. Bigla ako nawala ng balay. Pagising ko, nandito na ako eh. Yung iba kong kasama wala na dito. Hindi ako sigurado. Pero hindi normal 'yung mga nakatira dito. Kaya 'yung nakita ko kanina. 'yung maglolong kusinero, 'di ba? Pagkasabay lang tayo dobateg. Ako 'yung nagdala ng mga inumin nila eh. Tulungan mo ako. Sabihan mo 'yung lolo mo. Natulala si Lucio. Napaatras sa mga narinig. Tatakbo na sana ito pabalik kay Lolo Ismael. Anong ginagawa mo dito? Ang tigas ng ulo mo ah. Hindi ka nakinig sa bilin ni Minerva. Pasensyahan na lang tayo. Uwi ka Tonyo. Papalapit na sana siya kay Lucio. Munit pinatid ito ng lalaking nakakadena. Sige na, tumakbo ka na! Sabihin mo yung lolo mo, Umingi kayo na sa lolo! Pumasok si Lucio sa pintuan at nagmamadaling pumunta sa kusina nadatnan niya ang lolo na abala sa pagluluto. Lolo, kailangan na natin umalis. Sa, sa, likod ng bahay nila, lolo, may mga nakakade ng tao. Ang sabi ng manong, mga aswang daw po yung taga rito eh. Kailangan po natin ng tulong. Uwi ka ni Lucio. Biglang nanlamig ang katawa ng binata. Sabi ko naman sa inyo eh. Huwag kayong lalabas. Ayan tuloy. Imbis na kayo yung magluluto, isasama pa namin kayo. Hindi napansin ni Lucio na naroon pala si Minerva. Iniintay na dumating ang bata. Pumasok ang tatlong kalalakian. May kung anong binabanggit si Minerva. Dahan-dahang dumidilim ang paningin ni Lucio. At tuluyang nawala ng malay. Nang magising ay nasa kulungan na ang dalawa. Losha, apo, ayos ka lang ba? Uh, ayos lang po ko, lolo. Medyo nahihilo lang po ako. Wala na doon ang lalaking nakausap niya kanina. May iilang kababaiyan na nakatalik. Meron ding bata na nasa sulok. Diyos ko, ano ba tong pinasok natin na po? Hindi na tayo aabutan ng umaga dito. Siguradong papatayin tayo ng mga yan. Malamang yung karneng niluto ko ay eh galing sa mga tao. Uwi ka ni Lolo Ismael. Ilang sandali pa ay narinig nila ang kasiyahan ng mga bisita. Ilang pagsigaw din na parang pinahihirapan. Sa isip ni Lucio, dito na sila mamamatay. Nakita nilang papalapit na ang mga kalalakian sa kulungan. Pagbukas, binuhat nila ang dalawang babae. Kagaya ng nangyari sa kanila, may binulong ang mga kalalakian hanggang sa nawalan ito ng malay. Apat na lamang silang natira sa kulungan. Wala na sa sarili ang dalawa at nakatulala na lamang. Ilang sandali pa, nang tumahimik na ang buong lugar, nakarinig sila ng kalusko sa likuran ng kulungan. Mula doon nagulat ang maglolo. Lumitaw ang bayawak mula sa ilalim ng lupa. Gumawa ito ng butas, kung saan pwede silang dumaan. Teka, ikaw yung nahuli kong bayawak nung isang araw ha? hindi na nag-aksaya pa ng oras ang maglolo. Hinila na nito ang natirang bihag na nakatulala papunta sa butas. Pagkalabas, naglalakad na palayo ang bayawak na kaagad naman nilang sinundan. Sa unahan ay merong matandang lalaki na nag-aantay. Magandang gabi sa inyo. Sundan niyo lamang ako kung gusto niyong makawi ng ligtas. Mamaya na kayo magtanong kung sino ako. Uwi ka ng matandang lalaki. Sinundan nila ito. Nakakamanghang dere-derecho lamang ito ng lakad. Kahit sobrang dilim at puro gubat ang daanan. Kalaunan, nakarating sila sa alsada. Kaya, hanggang dito ko na lang kayo masasamahan. Nasa bayan na kayo kaya't makakauwi na kayo ng ligtas. Ito ang pagpapasalamat ko dahil hindi niyo pinatay ang apo ko. Uwi ka ng matanda. Kasabay ng paglabas ng bata mula sa akawyan. Tama. Siya yung bayawak na kamuntikan niyo ng patayin. Yung mutya na nasa iyo. Tanda ng pagkakaibigan natin. Hanggat nasa iyo yan, hindi ka magagalaw ng kahit sino. Maraming salamat po ah. Salamat po niligtas niyo kami. Pero paano niyo po nalaman na nandito kami? Hindi na mahalagang sagutin pa yan, iho. Palagi mong iisipin. Hindi ka namin papabayaan. Tugon ni Lolo Abuak hey, maraming salamat po sa inyo, Amang. Kung kailangan niyo ng manok, bumisita lang kayo sa bahay, Matapos ang tila walang hanggang pagpapasalamat, umuwi na ang maglolo. Kaso nga lang, kahit inalok nila ng libreng manok ang dalawa, hindi na ito nagpakita pa sa kanila. Napagpa siya na maglolo na ipagbili ang lupain at bumalik na sa bayan sa takot na baka balikan sila ng angka nila Minerva. Ilang linggo ang lumipas wala na silang balita sa mga nakasama nilang nakaligtas. Sinubukan naman ang maglolo na balikan ng lugar kasama ang otoridad. Ngunit wala na silang naabutan. Luma na ang tahanan na parang hindi natirahan ng mahabang panahon. Napagsabihan pa sila ng otoridad na huwag gumawa ng kwento. Pero para sa kanila, totoo ang lahat ng naganap habang buhay nilang dadalhin ang karanasan sa mga aswang. munit malaki din ang pagpapasalamat ng maglolo na meron silang kaibigang bayawak at si Lolo Apuak. Dapat bang parusahan ang mga makasalanan o dapat silang bigyan ng ikalawang pagkakataon? Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Nacho. Taong 1989. Negros Oriental. Bata pa lamang si Nacho ay madalas niya ng marinig sa mga tao sa paligid. Anak ka ng halimaw. Demonyo. Mama matay tao inalay sa jablo. Ulila sa ama, tanging ina na lamang ang nakakasama sa buhay. Halos wala itong kalaro o kaibigan. Dahil lahat ng mga kakilala, jablo ang tingin sa kanya. Kilalang mambabarang sinanay Melgar. Binabayaran ito ng mga taong nais ng katarungan sa buhay. Hindi naman maikakaila ni Nacho na ganun talaga ang kinabubuhay nilang mag-ina. Paminsan, naaabutan niya itong nakadipa sa gawagawang maliit na rebulto sa altar ng tahanan. Kahit gusto niya nang pigilan ang ina sa pangbabarang, hindi niya magawa dahil alam niyang magagalit at mag-aaway lamang sila. Nay, wala na po ba kayong alam na trabaho? Nag-aalala po ako eh. Parang hindi na po tama yung nangyayari sa inyo. Batay po sa mga naririnig ko sa labas. Delikado daw po yung pinaggagawa nyo eh. Lalo na po sa mga taong ginagawan nyo ng... Ginagawan ko ng ano anak? Nang sumpa. Tama lang yun sa kanila. Kung hindi sila gumawa ng masama, hindi naman tatalab ang ginagawa ko. Nacho anak, Huwag ka masyadong makikinig dyan sa mga tao sa labas. Wala akong ginagawang masama. Sa katunayan, tumutulong lang ako. At isa pa, sa tanda kong ito, eh sino kayang kumpanya ang tatanggap sa akin kung sakaling maganap ako ng trabaho? Nila Bandera, tagalinis, hindi na ako tatanggapin dahil may edad na ako. Ayusin mo yung utak mo ha. Alalahanin mo dito din tayo kumukuha ng pangkain. Pati pang bayad sa matrikula ma. Wika ni Nanay Melgar. Yan nga din po yung kinakatakot ko. Yung mga bagay na galing sa masama. Hindi magbubunga at magdudulot ng tama. Nay, hindi nyo ba naiisip yung epekto na mga ginagawa nyo sa akin? Anong hindi tatalab? Di ba yung huling binarang nyo po, nung nakaraan lang, hanggang ngayon gumagapang pa dahil sa pagkabaldado. Kulang na lang isumpa ako ng mga taong kakilala natin dahil sa mga pinagagawa mo. Kahit pamilya po natin eh, kahit kapamilya natin, hindi na tayo kinikilala kahit sariling kadugo. Tulong? Buti pa nga yung iba na tutulungan mo. Samantalang ako na anak mo, hindi mo man lang nabibigyan ng proteksyon sa pangapi ng mga kapitbahay. Buti nga, kahit alam ng buong baryo yung ginagawa mo, hindi tayo pinapalayas. Kung nagkataon, saan tayo pupulutin? Wika ni Nacho. Natahimik na lang ang ina sa mga sinabi ng anak. Ganito palagi ang tagpo sa tahanan. Palaging inaawat ni Nacho ang ina sa paggawa ng mga bagay na makakapinsala sa iba. Lalo na kung nakikita niyang hindi na makatarungan. Mahal niya ang ina. Pero habang lumalaki at nagkakaisip, mas sa isipan ng bata ang posibleng mangyari kung sakaling magkaroon ng mabigat na kalaban ang ina. Dagdag pa ni Nacho, paano na lang kung balang araw, singilin ng langit ang inang ibinebenta ang kaluluwa sa demonyo. Araw ng Sabado, Walang pasok kaya minabuti ng binata na magayos ng mga gamit sa tahanan kaysa maggala. Wala din naman siyang mga kaibigan para yayain. Umaga pa lamang ng araw na yon. Nakita na kaagad niya si Nanay Melgar. Hawak ang rosaryo na may nakabaliktad na krus. Napakunot ang noon ng binata. Itatanong niya pa sana munit hinayaan na lamang niya ito at nagpatuloy na sa mga kailangang gawin. Habang tinatapos ang ginagawa ay biglang may kumatok sa pintuan. Tinawag niya si Nanay Melgar para ito na ang magbukas. Munit hindi matigil sa ginagawa ang ina. Kaya siya na lamang ang lumabas ng kwarto at nagbukas ng pintuan. Sino po sila? Ano pong kailangan nyo, si Nanay Huba? Siguro, bumalik na lang po kayo sa susunod na araw. May ginagawa po kasi si nanay, ayaw pong magpaistorbo. Wika ni Nacho Magandang araw. Pasensya na kung nakaabala ako ha. Gusto ko lang sanang makausap yung nanay mo. May importante lang akong sasabihin. Ako nga pala si Mona. Pumunta na ako dito nung nakaraang araw eh. Kaso, parang may ginagawa din siya nun. Hindi ako napaunlakan. May ibibigay lang ako sa nanay mo. Hindi naman ako magtatagal eh. Wika ni Mona. Ah, oh, mana, Ikaw pala ya! alika, tuloy ka. Anak Nacho, patuloyin mo lang. Ay pasensya ka na sa anak ko ha. Medyo marami ang ginagawa kaya ganyan yan. Halika. Ano? Dala mo ba ang lahat ng hinihingi ko? Tanong ni Nanay Melgar. Ayos lang po, Nanay Melgar. Opo, kumpleto ko na. Sa kanan dito na din po yung mga letratong hinihingi nyo. Ah, uh, Nacho? Pwede na bang pumasok? Mukha kasing ayaw mo kong papasukin eh. ni Tugon ni Mona. Umalis na ang binata sa harap ng pintuan at hindi na nagsasalita. Kagad namang pumasok ang babae. Inabot sa matanda ang malit na bag na naglalaman ng mga kagamitang gagamitin nila sa proseso. Humingi ng tulong si Mona kay Nanay Melgar dahil may isang tao na nangloko sa kanya. Nagdadalang tao na ang dalaga. At doon palang niya nalaman na may isang babae ang nobyo. Sa kasamaang palad, lumayo ang lalaking kasama ng naging kalaguyo ng walaman lang pasabi kay Mona para makagante sa ginawa ng lalaki. Handa niyang ibenta ang kaluluwa sa demonyo. Maiparamdam lamang sa nanloko sa kanya ang sakit na sinapit. Nakamasid lamang sa isang tabe ang binata hindi na naghintay pa ng araw ang ina. Sa mismong oras na ito, nagumpisa na ng ritwal. Naisip ni Nacho na kaya pala maaga pa lang, iniikot na ng ina ang buong kwarto habang hawak ang rosaryong nakabaliktad ang krus. Hindi niya na kinayang tignan ang mga ginagawa ni Nanay Melgar, kaya nagpasya itong pumasok sa kwarto may kung anong bulong sa kanya na manatili sa pwesto at magbasid. Nasa sala ang dalawa. Hindi kalayuan sa kinauupuan ng binata. Minuto lang ang nakalipas. Nakita niyang naglabas ng itim na kandila si Nanay Melgar. Pinorma itong pabilog. Nagbikas ng mga kataga. Dahil sa galaw ng mga bibig nito, nasa gilid lang ng ina si Mona, habang hawak naman sa kamay ang mga bigay ng babae. Nakatingin lang si Nacho sa ginagawa ng dalawa. Hindi maiwasan ng binata na magtaasan ang balahibo. Nakakaramdam siya ng pag-alinsangan ng buong tahanan. Kahit nakaandar ang bintilador, Napakainit. Mula sa kinauupuan, naririnig niya ang sinasabi ni Nanay Melgar kay Mona. Handa ka na ba, Mona? Pag nagsimula tayo, wala nang bawian. Alam mo naman siguro kung anong mangyayari. Huwag kang mag-alala. Aalalayan din kita sa lahat. Ianda ang sarili mo. Ilagay sa isipan. Isentro ang buong atensyon. Sa taong nang loko saya Isang mabisang sangkap sa ginawa natin niyan. Yung mga bagay na panghuhugutan mo. Magtiwala ka. Makukuha mong hustisyang hinahangad mo. Wika ni Nanay Melgar Handa na po ko, Nanay Melgar. Ano man pong kahihinatnan. Magsama-sama na kaming lahat sa impyerno hindi ko sila mapapatawad eh. Naiintindihan ko po. Buo na po ang pasya ko. Nagpatuloy lang sa pagmamasid ang binata. Pinagmamasdan niya ang bag na hawak ng dalaga na naglalaman ng mga kung anong bagay. Dagdag pa ng binata. Inisa-isa itong inilabas ni Mona. Nagimbal sa pagkakaupo si Nacho nang makitang may bungo ng tao na ibinigay ng dalaga sa ina. Nanlaki ang mga mata niya habang titig na titig sa hawak ng nanay. Mukha itong bungo na hindi pa tuluyang natutuyo. May mga laman pa. Sa tingin ng binata, kakakuha pa lamang sa sementeryo. Kahit nangingilabot ay pilit niyang ikinalma ang sarili ilang sandali pa ang lumipas. Nakita ni Nacho na inilapag ng ina ang bungo sa gitna ng ginawang bilog. Pinarap at pinadipa ng matanda ang dalaga. Habang nakaluhod at nakarap sa ginawang alay. Hawak ang rosaryong nakabaliktad ang krus. May mga katagang binibigkas ang ina. Sa tingin ni Nacho, tila na na sa tamang pag-iisip ang ina ng mga oras na yon. Habang nagsasambit ng mga dasal, bigla nitong pinagtutusok ng hawak na rosaryong may nakabaliktad na krus ang bawat dulo ng daliri ng dalaga. Napansin ni Nacho ng mga oras na yon. Mukhang tulog at walang pakiramdam si Mona. Nakapikit lang ang mata at tila mahimbing ang pagkakatulog. Saksing buhay ang binata kung paanong pumatak ang dugo ng dalaga sa bungo. At sa bawat pagpatak, sinasabayan ito ng ina ng mga katagang hindi maintindihan ni Nacho. Paulit-ulit, hanggang sa may lumabas na itim na usok, indikasyon na tagumpay ang ginawa nilang pag-aalay ni Nanay Melcara natulala ang binata sa mga nasaksiyan. Sa unang pagkakataon sa buong buhay niya, ngayon pa lamang niya nakita ang demonyong ora ng ina. Habang tinatapos ni Nanay Melgar ang ritual, nangingilid ang luha ng binata. Ang buong akala niya, simpleng pambabarang lamang ang ginawa ng ina munit hindi pala. Sa isip niya, tama ang mga tao sa panghuhusga sa kanila. Na demonyo nga ang kanyang ina. Hapon na nang matapos ang dalawa sa ginagawa. Bago nagpaalam ang dalaga, may mga ibinilin ang matanda kung sakaling may kumalaban sa ginawa nila. Pinayuhan ni Nanay Melgar ang dalaga ng mga gagawin para pang proteksyon sa sarili. Nang makalis si Mona. Doon lamang nagkaroon ng pagkakataon si Nacho na kausapin ng masinsinan ang ina. Kailan pa po Nay? Akala ko naman, simpleng kulam lang yung ginagawa nyo. Paano nyo po nagawang ibenta yung kaluluwa nyo sa Diablo? Akala ko dati, haka-haka lang yung sinasabi ng mga kapitbahay. Pero totoo pala eh. Nguhi ka ni Nacho. Ano ka ma? Demonyo ang nanay ma. Matagal na at hindi na ito magbabago. Alam kong nakakatulong ako sa mga nangangailangan ng serbisyo. Pero nasa iyo na yan kung tanggap mo pa ako bilang ina. Gaya ka din ng iba ko mag-isip. Mga mapanghus ka. Tugon ni Nanay Melgar. Nay, bulag ka na po ba? hindi tama yung ginagawa nyo. Bakit pilit mong sinasabing nakakatulong ka? Maling malinay eh. Pwede ka naman makatulong sa ibang paraan. Pero bakit ganyan? Kung pwede lang sana akong mamili ng magiging nanay eh. Hindi ikaw yung pipiliin ko. Tumalikod si Nacho. Hindi na nilungon pa ang ina. Nagkulong sa kwarto habang umiiyak. Naiisip niya ng mga oras na yon na lumayo na at iwanan ang ina. Pero hindi kaya ng konsensya ni Nacho. Nabigla na lang layasan ang ina. Nanatili siya sa tahanan. Ngunit hindi niya kinikibo si Nanay Melgar. Magmula ng araw na yon, naging malamig na ang pakikitungo ng binata sa ina. Sa tuwing makikita niya si Nanay Melgar, Naaalala niya ang nakitang jablo sa katauhan ng matanda. Limang araw matapos ng kaganapan, bumalik ang dalaga. Hindi para magpasalamat kung hindi para ipaalam ang nangyari. Tanghaling tapat araw ng biyernes, napatras ang matanda ng bumungad sa harapan ng pintuan. Ang babaeng halos hindi na makatayo ng tuwid nagmamakaawa itong gamotin niya. Ayon sa karap, nagkaganito siya makalipas ang tatlong araw matapos ang ginawang pangkukulam. Eh bakit taging ganyan yung itsura mo, Mona? Eh santali, huwag ka munang humakbang. Hindi mo pwedeng ipagpag dito sa bahay ko yung dala mo. Saka parang... Parang ano po, Nanay Melgar? Bakit ganyan po kayo makatingin sa akin. Pasensya na po. Hindi ko po alam kung bakit ako nagkaganito eh. Sinunod ko naman po yung utos nyo eh. Ginawa ko din po lahat ng bilin nyo. Tugon ni Mona. Parang may mali eh. Kung ano man yan, aalamin natin. Teka nga, at may kukunin lang ako. Matanong ko nga iha. May tinago ka ba sa akin? hindi totoo ang lahat ng mga kwento mo ano. Kaya mo kang bumalik yung ginawa natin. Tugon ni Nanay Melgar. <laughs> Nanay Melgar, ang kinakatakot ko po. Makakaapekto po ba ito sa pinagbubuntis ko? Pakiramdam ko po. anong mang oras lalabas na yung anak ko eh. Nabahala si Nanay Melgar sa sinabi ni Mona. Kaya bago pa man pinapasok ang dalaga, may kinuwa ito upang mapagpaga ng dalaga. Sinigurado ni Nanay Melgar na matatanggal sa katawan ng dalaga ang lahat ng negatibong enerhiya. Binigyan din niya ito ng balabal na may katagang nakaburda. Ayon kay Nanay Melgar, makakatulong ang balabal para hindi kumalat ang sumpang dumikit sa dalaga habang inaalalayan ni Nanay Melgar Simona papasok ng tahanan. Nakisuyo na ito sa anak na kumuha ng maupoan para sa bisita. Dahil sa sitwasyon, hindi ito pinaupo ng matanda sa sofa. Kumuha lamang ng upo kawayan sa labas si Nanay Melgar at doon pinasandal ang dalaga. Kahit masama ang loob ni Nacho, hindi niya naman matiis ang nakikita. Naawa siya sa babae maging sa ina. Nabahala ang binata ng mga oras na yun. Dahil tila hindi na maipinta ang pagmumukha nito. Alam ng matandang may tinagong lihim ang dalaga kaya bumalik ang lahat ng ginawa niya. Tapatin mo ko, Mona. Naging tapat ka ba sa mga sinabi mo? dahil kung hindi ka magsasabi ng totoo. Ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, hindi ko alam kung paano natin to malulutas. Nung una pa lang, pinaliwanag ko na sa'yo na hindi tatalabang lahat ng ginagawa natin. Kung yung taong isusumpa, wala namang ginawang kasalanan. Babalik ito kung kanino galing ang sumpa. Alam mo mismo sa sarili mo na walang pagkakasala ang tao. Uwi ka ni Nanay Melgar. <laughs> Nagsasabi po ako ng totoo eh. Kahit po ako hindi makapaniwala sa mga nangyari. Pagkatapos punong nung ginawa natin, pag uwi ko po sa bahay, may nagsabi po sa akin eh, hindi ko po kilala. Ang sabi niya, nadisgrasya po sa motor yung nobyo ko eh, kasama po yung babae. Hindi ko po sila naabutang buhay pero ang ipinagtataka ko lang po, bakit po napunta sa akin yung sumpa? Eh hindi naman po yun para sa akin eh. Pagpapaliwanag ni Mona. Posible kayang nadamay ka sa sumpang ginawa mo? Dahil ikaw din mismo yung nagayos ng bangkay? Baka ikaw yung sumalo? Uwi ka ni Nacho. Walang ibang mag-aasikaso sa kanila. Nasa Mindanao yung pamilya niya eh. Naawa ako, kaya ako na din yung nag-ayos sa bangkay. Nawala sa isipan ko lahat ng ginawa natin, Nanay Melgar. Tulungan niya po ako, yung anak ko po. Natatakot po ako. Wika ni Mona Susubukan kong kalasan, Iha. Pero hindi ako mangangako na magiging maayos ang lahat. Nailatag na yun eh maliban na lang kung may ipapalit tayo o gagawing sakripisyo. Kung papaano ay eh, bahala na. Anak, hanapan mo ko ng isang puting manok at isang itim. Mahirap man, pero wala na tayong oras. Hindi na nagsalita pa si Nacho at sinunod ang utos ng ina. Hapon na nang makabalik ang binata. Bitbit -bit ang inutos ni Nanay Melgar. Kagad namang nagsagawa ng bilog ang ina sa kinaupuan ng dalaga. Habang si Nacho naman, sinarado lahat ng pintuan, pati na rin kurtina ng bintana. Ramdam ng lahat ang tensyon sa loob ng tahanan. Nung una, gumamit ng itim na kandila si Nanay Melgar. Pero ngayon, kalahating itim at kalahating puti. Meron pang dalawang buhay na manok na nalangin si Nanay Melgar. Natanggapin ng demonyo ang mga alay upang makalas ang lahat ng sumpa. Gamit ang rosaryong ng krus, nag-usal ng dasal habang nagbibigkas ng mga kataga. Hinawakan niya ang manok gamit ang baliktad na krus. Ginilitan niya ang leeg ng mga ito. Ayon sa paglalarawan ni Nacho, tila biglang sinasaniba ng demonyo ang ina. Nawala ito sa sarili. Pinatak ang dugo ng mga manok sa ginawang bilog habang pasigaw na inuusal ang mga dasal. Biglang humawak sa tiyan Simona. Tila namimilipit ito sa sakit at hindi napigil ang sarili na sumigaw. Nangilabot ng husto ang binata sa mga nasaksiyan habang tumutulo ang dugo ng manok. Ay siya pagdaloy ng pulang likido sa mga binti ng talaga. May nalaglag sa sahig. Galing sa sinapupunan ni Mona. Wala nang nagawa pa ang binata kung hindi maiyak sa mga nasaksiyan. Nalaglag ang batang dinadala ni Mona ilang sandali pa ang lumipas. Nawalan ng malay si Mona habang ang sanggol. Humalo doon sa dugo ng mga manok na inaalay. Tila hinigop ito ng lupa. Hindi man lang nag-iwan ng kahit anong bakas. Indikasyon na nagtagumpay ang inasa pagsasagawa ng ritual. Napahawak na lang sa noo ang binata. Nang makitang lupaypay na ang dalaga at pila pagod na pagod. Samantalang ang ina naman, nakaluhod at umiiyak habang hawak ang rosaryong baliktad. Nilapitan nito ng binata at inayos sa pagkakaupo ang ina. Samantala, binuwat naman ni Nacho Simona, inhiga sa mahabang sopa. Wala na po tayong magagawa na eh. Nangyari na ang dapat mangyari. Kawawa po yung sanggol. Siya po yung naging bayad sa lahat ng kasalanan nyo ni ate Mona. Ayoko na sana kayong sisihin eh. Pero pareho natin alam yung kagustuhan nyo. Sana patawarin tayo ng Diyos sa lahat ng ginawa natin. Wika ni Nacho Hindi anak. Nagawa ko. Ako lang yun. Sana patawalin ako ng Diyos sa lahat ng pagkakasala ko. Hindi ko na maibabalik pa ang lahat ng nagawa ko. Buong buhay ko ay itong dadalhin. Hindi ako masama, Nacho. Ang gusto ko lang ay makatulong. Wika ni Nanay Melgar Alam mo, Nay. Eh, marami naman pong paraan para makatulong sa ibang tao eh. Sana po, Huwag na pong hintayin na balang araw mga buhay natin ang maging kapalit. Tama na po, Nay. Tumigil na po kayo. Uwi ni Nacho. Hindi na napigilan ang pagtulo ng luha sa mata. Dahil sa nangyari, naisipan ni Nanay Melgar na magbago. Lubusang nagsise si Mona. Hindi niya na maibabalik ang buhay ng sanggol na nawala sa kanya at lalong hindi niya na maibabalik pa ang mga kaganapang nagbunga ng hindi maganda sa kanila. Nang dahil sa galit, mismong anak ang nagbayad sa kasalanan ng ina. Sa kasalukuyan, namatay si Mona isang taon ng nakalipas. Nagkaroon ito ng karelasyon at nabuntis. Sa pangalawang pagkakataon, hindi na kinaya ni Mona ang mga anak. Samantala, kasama ni Nacho si Nanay Melgar. Lumipat sila ng tahanan malayo sa mga taong nakakakilala sa kanila. Nagsimula ng bagong buhay ang mag-ina. Nakapagpatayo ng negosyo si Nacho, kaya gumaan ang buhay nila ni Nanay Melgar. Naibahagi niya ang kwentong ito upang mapagkuna ng aral maraming paraan upang tumulong sa ibang tao. Hindi mo kailangan bigyan ng kasamaan ang isang kaganapan na mula rin sa kasamaan. Maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento, mga kabayan. Klarong-klaro yung mensahe sa ating kwento. Kung ano yung ginawa mo, triple yung babalik sa'yo. Sana pagkuhaan natin ng inspirasyon. Sana pagkuhaan natin ng aral itong kwento na ito. Na kung ano man yung gagawin natin sa ibang tao, babalik ito sa atin. Muli maraming salamat sa pakikinig ng ating kwento. Paalam.